Kamusta po mga katambay? Muli po si Kamanong po sa Tambayang Makabayan Kamusta po ang lahat? Uh, ito po, sabi ko po sa inyo, di po ba? Mahuhuli sa bibig ang mga politiko, di po ba? Ngayon may pag-uusapan po tayong mahuhuli sa bibig Ito so, po, umpisahan na po natin at bigyan natin ang komento mga katambay Ito po siya, ito po, setup ko lang Here House Speaker Martin Romualdez, ang mga patutsada ng mga Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Payo niya sa dating Pangulo, mag-isip-isip muna dahil baka siya raw ang mas kailangang kumarap sa batas. May unang balita si Tina Panganiban Perez. How many House Speaker Martin Romaldes, kinadating Pangulong Rodrigo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte, kognay sa mga paratang nila kay Pangulong Bongbong Marcos na sangkot ito sa illegal na droga? Maglabas ng prueba. Dito Davao, anak al mo yan, uh, Mr. Former President, Mayor Baste, kapatid mo yan. So, unless uh, we have uh, proof na yung mga aligasyon ninyo na kung um, bakit nananawa ka sa aming uh, sa President Ferdinand R. Marcos na bumaba sa pwesto. Sana mag-isip-isip muna kayo, mag-isip kayo at uh, ilabas mo yung mga, mga preba, kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Diba? Tingin mo na yung budol-budol galing sa labaw. Please lang. Well, tanong speaker sa dating Pangulo, Baka ito ang may kailangang harapin sa batas. Sinabi din niya hindi eh, ba? Di ba? Pinag-usapan niya sa drugs. Ibigyan daw siya ng tatlong buwan. Eh alam na to, eh. Ang daming-daming drugs pa rin. yun nangyari? Ang daming nang pinatay. Eh. Baka meron kayo mga concerns or issues na kailangang iharap mo yung yung batas na baka na ilabag mo rin sa ministra no pa ni Romualdez na pro charter change din si Duterte noong pangulo siya pero walang nangyari baka nahirapan naman talaga si president Duterte kasi yung plataforma kaya nanalo siya ay uh, federalismo. Bukang hindi niya na kaya na eh ngayon na lang may nag na magandang uh, uh, move for charter amendments eh, baka nakikita niya na yung hindi niya magagawa Baka mangyari na ngayon, kaya baka sinisiraan niya. Kaya mag-isip-isip na lang muna siya. Uh, They say those who are in glass houses should not cast stones. Uh, hindi niya alam na marami siyang kakukulangan, di ba? Panawagan ni Romualde sa mga Duterte. Sa pamilya ng Duterte, siguro konting garang naman sa ating uh, mahalong presidente at sa pamilya niya. Yung pananon naman ninyo, ginawa naman kayo, di ba? Masyadong maaga naman ninyo yung gusto yung pagbakit sa isang uh, rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Jr. Very popular siya. And he was elected with a bigger mandate than the former president. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez. bakit Nakita po mga katambay. Nahuhuli sa bibig. Di po ba? Ang politiko. Mismong sa speaker na nanggaling, di po ba? Di ngayon po, kung kumento ni Kama, no, eh, malinaw po talaga na planado nila lahat para mapabagsak ang mga Duterte. Di po ba? Lahat ng mga issue, eh puro sa Congress po nang galing lahat. Di po ba? Inumpisahan nila kay Sara Duterte. Di po ba? Ano po ang ginawa nila kay Sara Duterte? Di ba? Kauna-unahang issue, di ba? Confidential fund. Kaya ah uh, mga katambay, sa nakikita ni Kamano at uh, komento, talagang nasa plano po lahat nila ang nangyayari sa mga Duterte. At mismo sa bibig ng speaker na pati yung problema nung the past na sinasabi na war on drugs, eh, nuwala ba sa bibig na baka meron, di ba? ba? Daka, baka meron harapin mga kaso ang ating dating Pangulo, mga katambay. Kaya sa nakikita ni Kamanong, ginagamit nila ang kapangyarihan nila ngayon para mapabagsak ang mga Duterte. That's very popular po ang mga Duterte, lalo sa politics natin ngayon. Di po ba? At yung sinasabi niyang uh, isa rin sa sinusunong ni Pangulong Duterte ang charter change nung panahon niya. At ang federalismo, di ba ba? Totoo po yun. Totoo po yun. Kaya lang, nung panahon po ni Pangulong Duterte, nakita niya ang problema ng bansa. Nakita niya. Napakalaki ng problema ng bansa nung umupo siya, lalo sa droga. Di po ba? Ano po ang expect ang expect ng pangulo ang droga? Hindi buong Pilipinas at hindi sangkop sangkot ang mga matataas na opisyal natin. Di po ba? Mga militar, mga pulis, ina, uh, mga politiko, ginagawang gatasan at ginagawa nilang negosyo na rin. Di umano ang mga droga. Baka po, speaker, di umano. Baka po, baka tanong ni kamano Baka may kinalaman din po kayo sa droga. Di po ba? Saka yung issue po na kay Pangulong Duterte, wala pong issue siya sa sambayan ng Pilipino. Ilang porsyento lang po. Ilang porsyento lang ang against sa ginawa ni Pangulong Duterte. Pero majority ng Pilipino. Gustong gusto ang mga ginawa ni Pangulong Duterte, lalo ang war on drugs. Di po ba? Mga katambay. Ngayon, para pagsabihan mo ang dating Pangulong Duterte, ano ang napatunayan mo, Congressman, Mr. Speaker, sa pagiging speaker mo na wala pang dalawang taon, ikumpara mo sa Pangulong Duterte nagawa gawa ng anim na taon. Sa rating pa lang, Mr. Speaker, rating pa lang. Aba, yung rating niyo po, butal lang yon, Butal lang sa rating ni dating President Duterte, hindi bumababa ng 70 plus. Hirap na hirap maging 60 plus percent hanggang 80 plus nung siya balapit ng bumaba sa pwesto. Kayo po, wala pang dalawang taon. Kayo ang pinakulelat sa rating, Mr. Speaker. Tapos, sa inyo, para, sa inyo pa namin maririnig sa inyo pa namin maririnig, Mr. Speaker, na parang si Pangulong Duterte eh, walang nagawa sa aming bayan, sa atin sa aming bayan, sa atin bayan. Ganun po ba? Si Pangulong Duterte, kaya lang nagsalita yan, ano pong ginawa nyo? Nakikita niya na gusto nyo pabagsakin ang kanyang anak. Ngayon, pati siya. Utang na loob, Samantalang nung Pangulo ang Pangulong Duterte, halos ay murin lahat ng puwet ni Pangulong Duterte para lang makasipsip. Di po ba? Gustong gusto nyo maitaas ang inyong mga kamay, lalo kay Sarah. Unitim. Ginamit nyo lang po pala, di umano, ang mga Duterte para makabalik sa pwesto. Ganyan po pala, humawa kayo ng pwesto. Komento ni Kamano, ganyan po pala kayo makahawak ng power. Nakakalungkot lang mga katambay. Ito ang klase ng politika ngayon sa atin. Ibang-iba ng panahon ni Pangulong Duterte. Panganahon ni Pangulong Duterte, trabaho. Nagtatrabaho. Hindi po ba? Lahat ng problema ng bansa, sinusolusyonan niya. Ipinagmalaki nyo pa. Six years, one on drugs. Na three months. Paano magagawa ni Pangulong Duterte ng three months yon? Ebung Pilipinas si eh, laganap ang droga. At sangkot pa ang mga politiko. Di umano. Baka di umano, kasama po kay Ron. <laughs> di po ba? Mismong makatulong niya. Mismong makatulong niya. Na yan eh matapos. Sangkot. Di ba ba? Mga matataas na general. Di ba Mga politiko. Mga probinsya. May mga mayor pang namatay dahil yan ang ginawang negosyo. Di ba ba? Di ba Kaya mga katambay, yan po ang mga klase ng politiko natin sa ating bansa. Speaker na uhuli sa bibig. Nakakalungkot lang mga katambay. Nakakalungkot lang babangon muli ang ating bansa, di ba? Bagong Pilipinas. Ito po ang bagong Pilipinas na ipinagmamalaki sa atin, di ba? Kaya ngayon, nahuhuli talaga sa bibig eh kung ano ang plano nila sa ating bansa, di ba? Una-una, kapangyarihan. Manatili sa kapangyarihan sila sa pananaw ni Kamano, di po ba? Talagang planado nila Una-una sa gabal sa kanila ang pamilya Duterte sa mga plano nila. Di ba? Kaya nga gumagamit na sila ng pera, di umano, di ba? Pera ng taong bayan ang ginagamit nila para manatili sila sa power. Di ba? Di umano, nilulustay nila ang kabang, you know, kabang yaman ng ating bansa para sa mga pansariling ambisyon. Sinasali na lang nila yung kapakanan ng bansa, di umano na maganda yung kanilang ginagawa. Pero sa kabila noon, hindi natin alam kung ano mga sinisingit nila ron do sa PI na yon kung yun ay matuloy man. E nagsalita ang Pangulong Duterte ngayon. Malalaman natin kung itutuloy pa nila yan, mga katambay. Malalaman natin. Iba ang hatak ng mga Duterte sa masang Pilipino lalo sa mga mahihirap, mga katamay. Hindi po ba? Alam natin yan. Kaya, Mr. Speaker, magunos-unos dili kayo. Napakaagan yung namuliti ka at pabagsaki ng mga Duterte. Aba, baka magkabalik na da sitwasyon. Sinasabi ko nga, ang matinding kalaban ng power at kayamanan sa bayanang Pilipino. Buong Pilipinas, majority may hirap ilang persyento lang po sa ating mayaya ang mayayaman hindi makapagpapanalo ng presidente ang mayayaman ang inyong ang inyong pinsan hindi nanalo ni Bisi presidente tinalo ng taga Bicol na hindi pa popular hindi pa popular ang di po ba samantalang ang inyong pinsan ni eh, Marcos na. Ano po ginawa nila para makabalik sa pwesto? Niligawan nila ang mga Duterte, lalo si Sara Duterte. Tapos sasabihin niyo, majority nanalo ang inyong pinsan. Alam niyo po ba yung sinasabi niyo, Mr. Speaker? Hindi po nanalo ang inyong pinsan dahil sa loyalists hindi po. Duterte pa rin ang malaking boto na ibinigay sa inyong pinsan kaya nanalo sa pwesto. <laughs> mag -isip, isip po kayo, Mr. Speaker. Ngayon, alam na po namin, talagang pababagsakin nyo mga Duterte. Pababagsakin nyo po pala. Yan po pala ang bagong Pilipinas nyo na talagang mahal nyo ang aming bayan ang nagtatrabaho ng ayos at gustong paunlarin ang aming bansa eh dahil sa ambisyon nyo eh pababagsakin nyo po lang lahat ng kalaban nyo kahit gumagawa yung politiko ng tama basta makakahadlang sa plano nyo di umano eh babagsak pala dahil nasa apangyarihan po kayo yan po mga katambay ang klase ng ating politika. Yan po ang mga hinalal natin, bilang lingkod bayan natin, mga trabahante natin sila. Ganyan po sila. Uh, una, pangsarili, ambisyon at kapangyarihan bago ang bayan. Muli po, mga katambay, uh, nakakalungkot po. Uh, pero 'wag po tayo mawalan ng pag-asa. Uh, may awa ang Diyos. Nag-iwan po, laban Pilipinas, kaya natin 'to. Tis-tis lang po. Paalam. Bye-bye.